Hello everyone, si Luda ito dito sa Luzon PH. Sa bilyong ito ay pag-uusapan natin ang mga nakamamangha at mga astig na eroplano sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula at interesado ka sa ganitong topic, mag-subscribe ka na. At bigyan mo na rin ako ng thumbs up sa iba ng video at i-click ang notification bell para like ka ma-notify sa mga susunod naming video. Kaya simulan na natin! Lockheed SR-71 Blackbird. Ito ay binuo ng division ng Lockheed Martin noong 1960s. Ang SR-71 Blackbird ay isang tinatawag na High Altitude Reconnaissance Aircraft na siyang nagagamit ng US Air Force upang masubaybayan ang teritoryo ng ibang bansa na may napakaliit na tsansang makita sila. Ang Blackbird ay gumaganang nakakalipad ng mataas ng hanggang sa 85,000 feet at umaandar ng napakabilis na Mach 3 at nananatiling ang pinakamabilis na eroplano na kailanman na nabuo na gumagamit ng air breathing engine. 32 sa mga ito ang nabuo at nagamit ng US Air Force sa pagitan ng taong 1964 at 1998. Wala sa mga ito ang napatumba ng kalaban. Dahil hindi lang sa sila ay nakakalipad ng sobrang taas at sobrang bilis, ito rin ay invisible o hindi natatrack sa radar system. Bilang isang spy na aircraft, mayroon silang optical at infrared na imaging system. Kasama na dyan ang airborne radar at counter defense system upang maiwasan ang mga aircraft ng kalaban. Isa sa pambihira sa Blackbird dahil bibihira itong lumipad ng may punong gas sa kanyang tangke. At yan ay kung sakaling hindi gumana ang kanyang makina. At upang mabawasan na rin ang pressure na nagbibigay sa mga brake at gulong nito. Na ibig sabihin nito, karamihan ang nangyayari, kinakailangan nilang gawin ay mag-air refuel habang lumilipad mula sa KS-135Q Stratotanker na nangyayari kaagad pagkatapos nitong lumipad. V-22 Osprey. Ang V-22 Osprey ay binuo ng Boeing at Bell Helicopters para sa military ng Amerika. Ito ay isang tiltrotor aircraft na parehong nagagawang mag-take-off at mag-landing ng pahalang at patayo. Ang design nito ay isang hybrid ng traditional na mga aircraft at mga helicopter. At sa kabila ng ang kauna-unahang paglipad nito ay noong 1989 pero sakalang itong nagamit sa serbisyo ng military noong 2007. At mula noon, ito'y ginamit na sa napakaraming mga misyon sa buong mundo at sa mga lugar na kagaya na lang ng Kuwait, Iraq at ng Afghanistan. Kinakailangan nito ang 3 hanggang sa 4 na mga crew member, subalit na kaya makakarga ng hanggang sa 32 pasahero sa likuran nito at nakakaya rin ito makakarga ng hanggang sa 20,000 pounds na bigat na mga kagamitan. At maging ang isang sasakyan ay nakakayang maikarga dito kung kinakailangan. Ang aircraft ay may 57 feet at 4 inches ang haba at may pakpak na 45 feet at 10 inches at napakagaling na bilis na 316 miles kada oras. Ang rotor nito ay napakadaling maitiklop upang makapagbigay ng maraming space sa parking ground. Mayroon din itong mga bagong teknolohiya ng depensa at idagdag pa dyan, mayroon itong M240 machine gun at GAU-17 minigun. Ang V-22 Osprey ay masasabing isang matibay kaya mula noong 2021, ang plano ay magamit ito sa napakaraming mga misyon at regular na makikita sa mga hinaharap na field ng digmaan. Tupolev Tu-160. Ang eroplanong ito ay sikat na kilala sa tawag na The White Swan dahil sa kanyang napakagaan na kulay. Ito ay isang supersonic na bigating strategic bomb na eroplano. Itong aircraft na may 54 meters ang haba ay walang dudang ang bigatin at ang may pinakamabilis na lipad na aircraft sa kanyang grupo. At kung kaya't nakuha nito ang record na isang pinakamabilis na may lipad na strategic bomber na eroplano na may mahabang distansya ang kanyang mga bomba. Subalit, ang bigating eroplanong ito ay walang depensang mga armas. Kaya't sa tuwing lumilipad, lagi itong escorted ng long-range tactical fighter planes. At ang eroplanong ito ay may sariling GPS jamming at spoofing system at maging ang anti-satellite weapons. Ito ang pinakahuling strategic bomber na makinang naidisenyo ng Soviet na nagsimulang lumipad noong 1987 at patuloy pa rin ginagamit ng Russian Air Force hanggang sa kasalukuyan. Ito'y mayroong Kuznetsov MK at 32 turbofans na isang pinaka-powerful na makina na military engine na nakakapagbigay ng posibilidad sa patuloy nitong paglipad hanggang sa taong 2040. Airbus Beluga XL.
Kung ang Airbus Beluga XL ay isa sa pinakamalaking eroplano na kailanman ay nabuo, walang dudang ang kanyang pagkakahawig sa dolphin ay isang kahangahangang makina na karapat dapat lang na makita. Hindi kagaya ng kasalukuyang mga eroplano, ang bagong modelo ng Beluga XL ay mas mahaba pa ng 6 meters at 1 metrong lapad na ito'y nagre-resulta na makakarga ng mas marami pang kapasidad ng kargamento na mahigit sa 6 times na tonelada. Ang cabin ng eroplano ay binago ang disenyo at ganun din ang loob ng istruktura ng warehouse ng kargamento. Ang mga pagbabagong iyon ay nagawa sa eroplano upang magkaroon ng mas marami pang kapasidad ng imbakan. Ang giganting aircraft na ito ay pumailalim sa napakaraming mga simulation testing ng ilang buwan sa kalupaan bago ito sinumulang mapalipad. Itong may 63 meters na habang aircraft ay may Rolls-Royce Trent 700 engines na ito'y nagsimulang mapalipad noong kalagitnaan ng 2019. Stratolaunch Systems. Pagkatapos ng napakaraming taon na pagbuo dito, ang kumpanyang itinayo ni Paul Allen, na isa sa mga nagtatag ng Microsoft, siya ang nagpakilala sa lahat dito sa Rocket Launcher Aircraft. Itong eroplanong may kakatuwang itsura ay may 73 meters ang haba at may dalawang cabin at ang lapad ng kanyang pakpak ay 117 meters. Mayroon din itong powerful na Boeing 747 na mga makina at may kapasidad na mahigit sa 500,000 pounds at may bigat na tinatantyang 227 na tonelada nang walang dalang mga kargamento at nakakayang makalipad na may kargamentong daladala ng hanggang sa 600 tonelada. Inaasahan ding makakaya nitong makalipad ng mataas na hanggang sa 10 kilometro. Subalit, kapag naabot na nito ang maximum na taas, ito'y particular na naidesenyo na ilagay ang kanyang cargo sa orbit at saka ito'y babalik sa ating mundo. Ang kauna-unahang paglipad ng ganitong eroplano ay plinanong gawin noong 2016. Subalit, sa kasamang palad, hindi ito naging posible. Ayon sa spokesperson ng kumpanya na sinimulan ang operasyon nito noong 2019 at ang kauna-unahang commercial flight nito ay nangyari noong 2020. Boeing 777. Ang Boeing 777 ay isang tinatawag na long-range commercial jetliner na binuo ng kumpanyang Boeing na American Aircraft na sinasabing isa sa pinakamalaking may kambal na makinang eroplano sa buong mundo. Idagdag pa dyan, ito rin ang pinakaunang commercial na eroplano na naidesenyo na magamitan ng computer. Ang isa sa kahanga-hanga sa aircraft na ito dahil nakakayang maisakay ang hanggang sa mahigit sa 500 pasahero sa may distansyang 17,000 kilometers. Ang Boeing 777-200LR model ay humahawak ng record na siyang may pinakamahabang distansyang paglipad ng walang hinto na isang commercial aircraft. Nagpapakita dito na nakakaya nitong makalipad ng malayong distansya ng hanggang sa kalahati ng globo ng walang hinto. Ang eroplanong ito ay ang nangungunang best-selling model ng Boeing dahil sa kanyang fuel efficiency at dahil na rin sa nakakayang makalipad ng malayong distansya. Ang Boeing 777 ay may 73 meters ang haba na may paglipad ng hanggang sa bilis na 892 kilometers kada oras at may maximum na bilis ng 945 kilometers kada oras. So, alin sa mga ito ang nakakamangha para sa iyo? At nasakyan mo na ba ang isa sa mga nandito? I-comment mo dyan sa iba ng video para alam namin. Kung nagustuhan mo ang video ito, mag-subscribe ka lang. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up sa iba ng video at i-share sa mga kaibigan mo. I-check mo na rin ang isa sa mga video sa kaliwa o kanan. Sigurado ko, mag-i-enjoy ka. See you on my next video, guys. Bye!